Hindi. Hindi. Nung araw yan, 9, di ba? Noong pinasa nila yung Juvenile Justice Act, yung 13th Congress, ginawa nilang below 17 eh. Di ba? Below 18. Eh nakita naman natin na hindi pwede. Obvious talaga na sobrang inabuso. Nagkaroon tayo, pagbalik ko, naalala nyo, 2010, pagbalik ko, di ba? In-amend natin yan. Pero yung amendment ko, napilitan ako tanggapin yung mga suggestion ng iba, kumakonta sila noon, na maging 15 to 12 or 12 and below, yung walang criminal liability, pero yung 15 to 12, eh kailangan ma-prove na walang discernment para sila ay pakulan or intervention program. Pero ang nangyari, ang interpretasyon nila ay hindi pa rin intervention program or kailangan mapatunayan na walang discernment o na may discernment, kailangan mapatunayan may discernment bago nila ikulong or dalhin sa bahay pag-asa. No? Pero baliktad yun eh, doon sa pinapos ng araw. So ito ngayon, once and for all, yung pinahit yung SP 2026, once and for all, ibaba na natin ng 12 para wala nang question sa discernment o walang discernment. Ngayon, sila magpatunay kung walang discernment at saka maging karoon ng ibang klaseng intervention program. Pero in the proposal that I'm making, hindi naman sa CTJ lang tuloy nila eh. Sa bahay pag-asa. Pero dito sa bill ko, pinalakas ko yung bahay pag-asa, dinagdagan ko yung funding, and then binamandate natin na ang mga LGUs dapat ang malaga patulong nilang ng DSWD at saka ng DOH, mga laga ng bahay pag-asa na dapat bawat probinsya